Mag-smoke na naman ako ng ano naman kailangan mo, Ninong Wire? Bogart? Bogart the Explorer? No, my friend. Ha? Sino ka? My name is Rowan the Seafarer from Tondo, Manila. Ah, di ka dito. Upo ka dito. Oh my God. Ano ba nangyari sa'yo? Rowan the Seafarer? There's someone I'm going to chase to the kingdom of Komacha. Ha? Look! Hey neighbors! And I'm handsome! Ang pangit-pangit mo! Wow! Oh my goodness! Oh! Hey, this is for the to break the curse, my friend. Teka lang, Roward isasalang ko na to. Sana makatulong sa ito. This is the cotton fruit tree. As the Filipino is a santol. This is good for aroma for cooking these Chinese channels. And let's see. Tubig! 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 My goodness! Ba't mo binasa? Roward the Seafarer, pa-check nga ako ng temperature. Ano? Okay, ano yung temperature? Normal, 36.5. Ha? 36 point? Hindi dyan. Hindi dyan yan. Ito, check natin. Yun pala. Yan, agad mo sinabi. Yan. Check natin nilang temperature. 125. Okay, balikan natin mamaya. Roward, mukhang okay na to. Mapapagaling na kita. Ito na, Roward, the Seafarer. Ito na yung chanos mo. Hey neighbors! And I'm handsome? Ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! It's nice to be back. VNCHY on the banks. Okay, let's go. Okay guys, so ito ngayon ang aming smoke bangus na titikman ng aming Roward the Seafarer kasama ni Ninong Wire. Let's go. So, Let's dig in. nasabihin nila kung ano yung tingin nila sa ginawa nating smoke bangus, kung ano nila official review. So ano sabi mo, Roward the Seafarer? May yung konting anghang. Sumisipa ng konti yung anghang. Tapos yung, alam mo yung sa wood ng ng uling ng santol.
Ang sarap, grabe. Talagang ina-absorb niya ng ina-absorb. Yung tamis talaga, grabe. Talagang mas lalo na yung taba. Wow, my goodness talaga ako. Napapameta ako talaga sa sarap. Metang. Ikaw naman, Ninuwire, ano? Ano masabi mo? Wala akong alam dyan sa mga ano. Wala akong alam dyan sa mga ano, basta masarap eh. Naging ano siya, naging parang baboy siya. What? Ganon siya kalupit, naging steak, naging bacon, men. Hindi ko alam kung ano yung timpla ni VNCHY dito. Malupit. Oh, hindi ako mahilig sa bangus, hindi ako mahilig sa isda. Pero ito, mahilig ako dito. Grabe. Pwede ko nga iuwi sa bahay. Yan, Sinecom na. doggy bag. Pauwi ko na sa bahay to. Actually, paubos na siya eh. Ah! Pauwi. Buhay pa, buhay pa. May payusda. Gaging sarap talaga, men. Sarap. Okay, so successful na naman ang ating pag-smoke. So, baka nyo ang next guest namin, ha? Yan. Secret muna yan. 2 cups. 2 shots in my cup. Okay na? Sarap. Oh, men, panalo, men.